pasin niya kalamansi. Tapos walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking. hello guys, welcome to my channel Nasdy Vlog. Meron po tayo dito panibagong mukbang. Adobo po tayo. Yan. May gulay tayo dito, okra. Meron tayo dito sili, onion, at higit sa lahat ito, padas, ginamos. Kain po tayo. Yun o, sarap. Kasama ko pamangkin ko nandyan. Siya yung nag-operate. Shout out sa lahat ng mga viewers. Sarap guys. Kain tayo. Ayan, may tayo na. Tubig lang. Ampalaya. May buko siya. Instead nga gata. Ang sarap talaga itong padas eh. Wala kayo dudungan dyan. Masarap. Ilocano fried. Buko. Hindi mas Tagalog. Yung burger niya. Niyo. Tangkong.
Sarap talaga ng basmati. Sarap. Galaw-galaw ang lambot. Adobo, yung chocolate. Yung chocolate, adobo. Oh. Namak? Yung tubig.
Kumain. Pagkatapos kumain. Dami ah. Masarap talaga ng padas. Ayan guys, thank you po.